While the world is still asleep, some are just already learning to care. Not just how to take blood pressure, but how to be calm, how to listen, how to help. Even when it's hard, this is where nurses begun. Not in hospitals, but in quiet moments like this. So ma'am, paanta na yung mga blood pressure. Really reaching out for the other side. Ay, nakan mo ka pa daya! Maybe climbing on rain. First duty mo ba na 7? Mabiyahe ka pa yan? Alas 4 na ni sa aga, oh! Ayun lang! Oh, Mara, late ka na naman? 15 minutes? Ano na yung oras? Nagpulaw ka siguro ay. Sorry, ma. Oh, 4 hours extension. No! Nahan muna kay may ka-late night talks ka naman siguro. Muna late ka. Wala ko yung ano eh. Hindi ko yun ako. So today guys, you're gonna check the vital signs of your patient in your designated area by pair. Room 7, Mr. Bilakibay and Miss Mara De Jesus, room... Hindi room 7. Guys, bakit ito din ang room 7? Masa pa, gawin na pala mo? Di wala kang kita ko sa punta, tapos di ko alang sa wala, karate ng room 7. Ano na tinikan mo? Nahari lang yung room 7, no? Ready ka na pala? Wait lang, stop. Hello ma'am, good morning. Good morning. Morning, ma'am. Good morning mga langga. Ako gali si Jomar ma'am from University of San Agustin. Ako gali si Mara, ma'am. Student nurse from the University of San Agustin. Sumako lang kami sa Eco Vital Signs. Sige. So, ano yung ngalan, ma'am? Teresita Cruz, pwede mo man tatawagan Lola Inday. Oh, Lola Inday. Ano yung birth date mo, Lola Inday? July 9, 1947. Okay, Lola. Sino niya, be? Sino pa, be? Ang pinakagwapo nga ba na? Hello. Good morning, Langga. Morning. Morning, sir. Morning. Hello, Langga. Kamusta ka na? May sana ka bala? Oh, thank you pa. Mga student nurse ko gali pa. Makuha na sila pa itong sakit. Sir, ako gali si Jomar, kag-ari si... Nurse Mara, sir, from University of San Agustin. Walang BP ha, kasi injection na niya sa hilo. Pa, tugalingin gituro pa. Jomar, tanong ko pala iya BP? 80 over 50? Ano? Nunggu niya, BP. Mas nunggu pa sa score ko. Ala, Langga. Imunta. 5 taon ta siya na, i-elevate iya ka tiil. Ma'am, nabuligan ka lang naman, ma'am, ha? Para ma-circulate ang blood sa iyong mga body. So, you're okay, ma'am, ah? Inhale, exhale lang ta, ma'am, ah? Inhale, exhale. Inhale, exhale. Very good, Tula. Ano, si ma'am? Morning, nurse. How's our patient? Morning, ma'am. So, the patient BP, ma'am, is 80 over 50. So, the patient reported dizziness. And we elevate her legs and we reassess, ma'am. Very good, Mana. Keep monitoring lang. That is what safe and compassionate care look like. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. La, okay ka na ba, Lala? Oo, ga. Salamat gid sa inyo. Kung wala ka mo din, nalipong nagid ko digina. No problem, Gidla, ah. Kung nabuhi lang bata ko kato, parehas gid ka mo edad. And sa manlahaw? Kay menopausal baby, hindi na gid kaya sang matres ko. Ay, lalo. Mapasensya, gid ko mo na natabo sa inyo, ha? Okay lang, nalampasan naman to namon. Ang importante lang gid subong si Lola mo, Inday. May heart condition, Jabi. Wala ka nag-try kang maintenance para sa heart condition mo na?
Wala na ka, hindi ko nakit kaya. Uy! Nakakala ka na galing. Gusto ko ka na galing. Ay, wala ka ikaw pa nakakit mo. Wow, sinabi niya. Ito, all time. Yung tagaan, may kanina ko sa dahil sa kaunday. Oo, kanina ako. Hindi ka nakatikip. Uy, Ari ba na moving search ko ni yata ko yung ganyan si baby. Ay, oo, di dapat lang. Pero bigyan ka na. So, haluman mo din si baby. Okay, sumubuhan kami. Nasadyahan, kita ko kay Ara. Naging man finally. Thank you, kita kayo naman. Sige na, malakas na kita. Ato na. Ara na to ko sulat. Gani, excited. Naging ko makita sila. Hinailang na. Sakit kitchen ko. Oo, di biyahe. Ang bata ko! Hindi ka magkabalaki ka sa hospital. Tawag ba na ako? Hello? Hello? Nagkalimita dyan. Nagkalimita sa mo. Dok, good afternoon, Dok. Kamusta asawa ko, Dok? Good afternoon, sir. This is Bruce. I'm sorry, but your baby didn't make it. We also found out that your heart disease has worsened, so please take your medication religiously. Okay na nga, ayaw. Good morning, ma'am. Galing nurse at tanggin pahatag ni Doc. Pwede mo nito lang bakal sa dalong. Hindi pa na nagbulong. Wala ang buros na buhay ko. Wala na bata ko. I'm sorry for your loss, ma'am. Di ko man makuha ang sakit nga ng doktor mo, pero gusto ko mabalay ng ari na ito ng sakitad mo. O kaya na mag-ibig kung amon ang makapamagaan sa mga batsyad mo. Sinulo niyo ba yung bala? 80 years old na. Gwapo mangot. Ako pa. Students, pwede na kang pa-break for 15 minutes. Ako na bala sa mga pasyente. Eh, sige ma'am, thank Okay, you. ma'am. Thank you. La muna kami la. Sige, thank you Sir? mga ka. Sir, muna kami sir. Sige. Sige na. Mara, okay ka lang? Okay lang man na doon. Nasaan na mo man din hulong kay Lula. Iya man to yung desisyon ah. Wala man tamay mo. Hindi, makaunat na. Gutom na gid ko yan. Ano din order mo? Spaghetti with chicken. Busog-busog. Bigyan ko ba? Ako man ka. Code blue. Room 7. Trisika. Nurse! Doc! Nurse! Prepare for CPR now. At this 1 milligram epinephrine now. Nurse Jen, please attach defibrillator pads. Check rhythm. Tapos Lula, kaya Lula yan. Kaya magaling Lula, Pina, kaya. Nurse Jen, ask the patient's relative if he should continue. Yes, doc. Nurse, kamusta siya, nurse? Sir, it's been 15 minutes, sir. Sir, signal pa naman, sir, or hindi na, sir? Hindi na papawagan ko siya. Sige, sir. Doc, naka-decide na ang family, doc. Pwede ka na pa-stop.
Kaya po. Mara, ikaw na? Dali ka duty sa hospital namon? O, dili ko ga duty, ta. Na daw dili ka lang. Okay lang na ambing na ang kagoy ka sa mga nurse food life, pero kaya nun, padayon lang ha. Okay, tita, thank you. Sige. Mara, walang ka man kung kabagsay, pero you did great. Balaan niyo man nga, nagkasya sa imo. And that's what matters. Kita ni, mas nakabulig ko, mas dako pagit. We're all here for each other. That's what family is. And you're not alone here. Te, ready ka na bala maging kita? Ano? I mean, ready ka na bala sa next shift natin duwa? Ano kung tsura mo? Good afternoon, Mr. and Mrs. Cruz. Your patient didn't make it home. I'm sorry for your loss. Lord, nga ginapaantos mo gid ako. Ano gid gusto mo matabo sa akon? Pamatsyag ko. Adlaw-adlaw mo na lang ako ginapaantos. Ano gid wala ang gusto mo matabo sa akon? After his last prayer, he stood up slowly. Everything was quiet. Then he saw them, Lola Inday and their daughter. They were smiling, standing in a soft light, gently waving at him. His heart felt full. Tears come to his eyes. They reached out their hands. He didn't speak. He just walked to them. He took their hands. They held him close. Together, they walked into the light. And that was the end of his story.